nakalagay, the reason why na it is an administrative relief. Meaning that for the meantime, ilalagay muna sila doon. Kaya kung mapansin nyo, nailagay sila muna sa CSG, Civil Security Group, na totally nilipat sila sa isang unit because it's only administrative relief. Pending the result of the investigation. Ang reason doon is binibigyan ng pagkakataon yung or free hand yung mga investigators kasi sila yung mga dinadaanan ng proseso ng papel. Kumbaga sa process, sila yung kasama doon. Kaya sila yung iniligay muna doon sa Civil Security Group. As per words from the Chief FEO, just in case sila naman ay hindi napatunayan na wala naman silang kinalaman doon, ibabalik naman sila. And that's the reason why that is an administrative relief. Sir, although nasa biyan niya, ano ba yung initial na kita ng mga nag-receive? Meron silang, kumbaga tawag dito ay commonly known as test buy. Common yun sa street. Tinest yun kung ito ay pwede and for an amount, nakalusot yung isang papel na ang mga dokumento is spurious or hindi siya talaga tugma doon sa requirements. Hindi lang naman yung kanya, marami pa. May mga iba pang papeles actually. May iba pang application na pinadala doon. Kaya yun ang nag-iimbestiga nito actually, operation to ng CIDG. Sila ang nag-iimbestiga nito. And based doon nga sa recommendation nila to fully identify talaga yung kung sino ang may sala dito is that one is alisin muna, tingnan muna nila lahat para may free hand sila pati doon sa system, computerized system na request ng CIDG na magkaroon sila ng access para makita talaga nila yung sa loob yung records. So, gano'ng katagal sa malalaman kung gano'ng kalalim, kadami yung mga nabigyan ng airtag ng walang again, yan din, to the words of the Chief PNP, wala siyang binigay na specific period kung kailan matatapos ang investigation. Investigation kasi yan. At yung data doon sa loob ng computer system is marami yun. Kaya wala naman siyang binibigay ng specific na data. Basta ang instruction doon, gawin ng CIDG ang trabaho nila as soon as possible, matapos nila investigation. But as to the period kung kailan matatapos, wala kami binibigay. Walang binibigay si Chief. Si Sir Rona was relieved for command responsibility or? No, wala. Wala pa naman. Ang reason of the relief is to give free hand doon sa mga investigators. Nakalagay naman dyan. So as not to influence the outcome of the investigation. So lahat ng dinadaanan ng papel na yon, and considering that he is also the approving authority sa mga licenses, inilagay siya muna sa CSG. Simply ba na, kumbaga hindi ba siya nag-report kay Chief na, Sir, hindi ko alam yan na walang ganong moment pa? They will be given a chance to explain on their side. But sa ngayon kasi, ang ginagawa ng CIDG is, kumbaga sa side pa lang ng building up doon sa mga information evidence na meron ng ganito. So sa initially po, meron pa nagsimula yun? Sir, kailan yung test buy na ginawa? Wala akong specific na kung kailan yung test pa, pero nakalagay dito nga na sinimulan nila yan last year pa. Ang investigation actually ongoing ngayon. Actually, nung pa yan, siyempre yan ay operation. Hindi naman natin basta-basta nilalabas yun. Ngayon nga lang nangyari yun dahil nga nagkaroon ng relief because of the recommendation of the CIDG to give free hand them and to, of course, na matanggal yung influence ng mga taong yan doon sa proseso. Parang ang nangyari, parang kumakalat na, pwede ka naman pala makakuha sa ELTA kahit wala kang
papel. So yun yung with that info, nag-act yung CIG. Sabi nga ni Chief is that through information from concerned individuals, through text messages, and alam naman natin na yan ay noon pa naman nakapokus na dyan. Programa talaga natin ng PNP dyan na linisin ang Firearms and Explosives Office para yung mga previous na mga sistema dyan ay matanggal. Kaya through information from concerned citizen, ay nagbigay ng instruction nga ating PNP para matingnan kung ano ang sistema doon at yun nga na-find out ng CIG. Sir, just for the record, for TV's sake, Sir, paano yung modus? Ano yung napag-alaman mo ng other government agents ng CIDG? Ang isa doon is, part doon is of course yung submission ng spurious neuropsychiatric clearance. Ang iba doon, nagsubmit sila ng mga clearances na hindi naman talaga sila, let's say, falsified document. And neuro is very, very important if you're a holder of a firearm. Napaka-importanting dokumento ito at isa ito sa mga nakita nila based doon sa investigation ng CIDG na hindi nga ito, kumbaga spurious yung neuropsychiatric clearances na nakalagay at naka-attach doon sa application. So, kapalit na. May mga nabanggit silang mga amount, kagaya nung nilabas nga namin is for a fee of 15,000 pesos, then pwede na i-process yung papel. Even though hindi naman totoo yung mga nasa documents na sinabit nila. With that kind of information na nangyayari na nakakalusot, ano yung safeguard ng PNP na once after this is done, ano yung ano natin na hindi na ulit mauulit? Isa sa mga questions nga din yan na tatanungin natin ang bagong chief ng FEO. Actually, Senior Superintendent Binag will assume officially this afternoon after his activity in PNPA kasi meron pa siyang scheduled activity. Isa ito sa mga programa. I've also talked to sa health service because sila ang nag-i-issue dyan. May mga gagawin silang sistema na para masiguro nga na yung neuropsychiatric clearances is hindi basta-basta na PPK. But siguro let's give a chance to the new Chief Firearms and Explosives Office on the programs that he will undertake with regard to this particular issue. Sir, hindi ka dahil sa dami ng requirements at input ng FEO, kaya may mga applicant na nag-grab yung package fee. Meron tayong batas na dapat sundin REA, whether kahit marami man yung naka-documentary requirements. But again, there is a law that we should follow, even though kami nga, members of the Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, na kumbaga kasama kami dyan sa training namin ng pagdadala ng baril, and yet kami nagpo-comply sa mga requirements na to. Yung investigation ba would focus also saan nanggaling yung neuro, na fake na neurotech? Kasama ito sa lahat. Lahat ng mga anggulo ay titingnan ng CIDG. So, paano nyo makalusot? Di ba parang ni-require na dapat sa PNP Health Service mong galing yung neuro? Well, there's a possibility ngayon ay sa ibang source. Nanggaling yung apel na yun o nanggaling yung mga dokumentong yun. But again, yan is isa pa nga sa titingnan ng CIDG kung saan galing talaga yung mga papel na sinabit na yun. Part yun ng kanilang investigation. Kung sa investigation, titingnan ba, or ako, meron akong ERTAP, titingnan kung na-comply ko ba, and then pag nakita na ERTAP ako, wala akong requirements, ano yung, kasama ba doon, yung mga civilian na nag-take, nakakuha ng ERTAP kahit fake yung, kasama yung investigation? Kaya nga kung napansin din niyo kasama yung mga personnel doon because that is their duty to ensure that the documents submitted are supposed to be regular or authentic or tama yung sinabit ng dokumento. Kaya sa proseso is kasama yan sa tinitingnan ng mga processor to see to it na yun nga ay issued nga ng appropriate agency. Yan sir, ang tanong ko, ako nag-ERTAP, tapos wala nang nagbayad lang pala ako ng 15,000. Kasama ba yun sa extent ng investigation na
ika-cancel ako kasi wala pala akong requirements sa sinabi. Sa ngayon, ang tinitingnan muna nila is yung basic na, yung one is yung mga nag-submit na mga fake na neuropsychiatric test. Andyan na rin yung mga pangalan na binigay namin dahil nga ito yung kumbaga nakita nila na through this process is meron nga nakakalusot through the intercession of this personnel and of course yung mga taong nakalagay dito doon sa isang dealer or ammo trade, guns and ammunition trading. Sir, dami yung iba na nabigyan na ng LTAC before. Sa ngayon, hindi pa naman yon ang kumbaga tinitingnan muna yung mga nahuli talaga na nag-submit nung fake na neuropsychiatric test. Pero may bilang na kayo kung sino-sino mga applicant nagbigay ng 10,000 nakalagay dito yan, yung initial nga dito, actually, ang nakalagay na pangalan dito, yung papailan nga ng kaso ng CIDG, na involved dito yung reloader guns and ammo trading, may mga pangalan naman kaming nilagay. Initially, ito yung focus muna ng CIDG. Just remember that investigation naman is, kumbaga malawak yan at maraming proseso na susundin. Ang pagbibuild ng airtight na kaso is, documentation is very, very important. Even checking the contents of a computer is, kaya kasamang anti-cyber crime group dyan dahil checkin nila yung components nung kumbaga kung ano yun sa computer system ng FEO. At napakaraming kumbaga data doon na kailangan tingnan ng ACG and CIDG. So it will really take time to establish yung mga data pa na kailangan nila. Sir, it seems like meron ka sa buwan na gun dealer? Yun ang, yes, nakalagay nga dito na merong mga ibang gun dealers na identify ng CIDG. Kasi minsan din, ang through these dealers is sila din minsan nagpa-facilitate ng mga applications. And kung nakita na sila ay kasama din, kaya nga rito is papailan sila ng kaso ng prosecution. May investigat ako mga taga-health service kung may nanggaling sila ba yung issue nito or sa kanila nanggaling itong Saan yung sa loob? sobro. Kung in the course of the investigation, kung may makikita ang CIDG na may mga kasama rin dito sa loob, then definitely kasama sila sa papailan ng kaso. But initially, sa ngayon, ang nakita ng CIDG is number 1, yung dealer, number 2, yung mga dumaan sa proseso na supposedly sila yung nag-i-screen. But despite of that is lumusot yung mga application na yun. But again, let me emphasize that sabi nga is it is an administrative relief to give way to the investigation being conducted by the CIDG. Sir, bakit ako ba ng pagbabago dun sa sistema ng pag-apply kay ikaw o yung ganyan? I talked to Director Soria, the Director of Civil Security Group, sa mga, kumbaga, kung merong bang pahintuin or anything na yung sa sistema o proseso, ang sabi niya, tuloy-tuloy ang proseso sa pag-apply application para hindi naman ma-jeopardize yung mga lisensya ng ating, kasama tayo doon. Ako, meron akong license, siguro yung iba sa inyo meron din. Tuloy-tuloy lang yung proseso. In-assure natin ang ating mga kababayan na licensee, meron silang mga barilan. Tuloy-tuloy po yung proseso na gagawin ng Firearms and Explosives Office. Again, siguro bigyan din natin nga, kaya nga pwede nating next time siguro pagkakataon ang chief ng bagong chief ng Firearms and Explosives Office sa kanyang mga programa kung ano ang dapat niyang gagawin. Bigyan natin sila pagkakataon siguro dahil bago pa lang naman si Colonel Pinag. Sir, would you know kung ilan na lahat yung issue nilang REDCAP? Sa ngayon? Since nag-implement na nagsimula tayo dun sa 105 na yun. I-check natin muna ang data. Siguro that's one of the question that we will raise pagdating ng briefing ng bagong chief ng Pero dati 50,000 na yata eh. kung ilan ang na-issue. Siguro, sama na ako dun. Sir, ano yung
So sa update nung yung mga LDAP, yung temporary registration, hanggang ngayon yata hindi ba nire-release yung talagang data ko sa LDAP? You mean- Kasi ako nag-apply ako 2014. Anong ini-issue? Yung ID? papel pa rin. Wala tayong ID card pa. Puro tayo papel. Yung parang pinagbayad. Yes, temporary lang yung binigay Yeah. sa amin. May certificate yun. Certificate of license to possess and own. Meron ka na ba? Certificate nakalagay doon. Oh, pareho tayo. Pero may hinihintay pa doon na Meron pa yung registration. Wala ba namang card issue? Walang card. Wala. pero kayo na kaya siya. Yan pang ating isang bagay din na tatanungin niya. Wala pa. Pare. Sir, pag may LTAP ka na ba, Yung mga hindi pa pinagbabayad. Based on that is, doon yun babayaran mo kung magkano din. So kung 5 ang farm, so mga type 1, type 2 ka. Type 2 yata. Napaakat na packet yun. Kumbaga ORCR sa sasakyan, di ba? Yung main mo is yung LTAP, yung the rest, yung registration. Pwede mag-expire ang registration, hindi dapat mag-expire yung LTAP. Kasi yun ang mother, anak. Tama ba? So, kung nakakalungkot pala na despite yung effort to cleanse yung FEO, di ba? Dati kasi ang sinabi 60,000 yung nakapag-register with fake addresses, with ganyan. So, sabi nila yung LTAP would answer all of these irregularities, pero it turned out, nasa tao din. May mga sistema siguro dapat pagutuhin. Again, this is a process of improving the system, the policies, procedures. Kaya nga tuloy-tuloy ang ginagawa ng Philippine National Police at kumbaga cleansing namin, hindi kami huminto. And kasama na rin ito. Ang amin dito is para masiguro na talagang ang Firearms and Explosives Office of the Civil Security Group is continuous ang aming cleansing. Not only of course dun sa system, kasama ang tao. Nagalit ba si Chief kung malaman ito? Nagalit ba si Chief? Of course, bilang commander is ang part ng trabaho ng commander is corrective measures. But again, yun nga, ang administrative leave is chance lang yun muna para sa mga tao para mag-imbestiga. Ang sabi nga niya from his words that just in case na hindi naman napatunay na wala naman silang kadalaman, balik naman sila. Sir, hindi damay po yung sa application ng PTC. Hindi. Iba kasi ang database ng permit to carry firearms. It is Pero kung carry nila, yung pagka may LTAP ka po, I mean, if the system, ngayon of course, kung yung, kasi usually, spurious yung LTAP mo, carry yung permit to carry mo. Kasi, yun dapat, ang pinaka-mother dyan is license Even though ang permit to carry mo is still valid, but the license is as expired, walang visa yung permit to carry mo. Kasi walang visa yung dadali mong baril. But, kung titingnan mo yung system, hindi naman apektado yung PTC. Pero kung ang tatanungin natin yung dokumento, ay kung yung ginamit mong dokumento dun sa LTAP is spurious, affected yung permit mo because na-invalid yung LTAP mo, definitely, it goes to say, magiging invalid ang permit to carry. Pero as it seems, wala masyado nag-apply ng PTC kasi may ganun ba? Hindi naman nila basta-basta nagdadaya without the exemption from Ganun ang, sometimes ganun ang thinking ng ibang licensee because of the gun ban. So, rather than nag-apply sila, hindi na sila magdadala, mag-apply na lang sila after ng gun ban. Sir, rest assured naman, this won't help stop or affect yung operation ng FEO and then yung pagbigay ng LTAP. Yes, gaya ng nabanggit ko kanina na inassure naman ni Director Elmer Soria, yung Civil Security Group Director, na tuloy-tuloy ang proseso sa Firearms and Explosives Office. What will be affected, of course, yung mga narilip doon dahil lilipat sila doon sa Civil Security Group. Satellite offices. Di ba may issue na din ng LTAP?
Iyon pa mga ibang titingnan natin, but ang CIDG kasi is, of course, focus muna tayo dito sa main. Pag may nakita pa silang mga ibang ebidensya na kinakailangan dito mga satellite offices na imbestigahan, then diretso tayo doon. Para, ang effort na to is basically to show to the public that systems, procedures, personnel in the Firearms and Explosives Office is credible kasi importante yung records natin, especially sa firearms. Okay? Sir, may tanong si Yes, Jonathan. Jonathan, Sa JJ, preparation nyo sa ano? JJM. Sa preparation para sa... Anniversary. Ang in charge ng security is the National Capital Region, NCR. Isa sa mga activity dyan is salubungan. So, participated dyan ng NHQ personnel. But the overall security, the National Capital Region is in charge. Nagbigay kami sa inyo copy. Alert status Doon ba tayo sa ano? Wala pang oras na nabanggit. But usually ganun lang pa. Ganun lang. Morning. Sir, may changes sa alert status? Wala pa naman kami ngayon. Maliban lang doon sa ibang heightened pa rin. Maliban doon sa ibang region, kagaya ng region 2 na nag-declare sila noon ng full alert. The NCR, sila naman ang may authority niyan kung gusto nilang itaas. Sa national level naman, NHQs, heightened alert. Tuloy ba si Chief sa kanila? Oh yes. Andun na siya. Based on the schedule. Bukas siguro balik na. What's the foreign for request? Yan po ay ating titingnan kung ano yung panahon. Sa 11. Yan po ay pinapauwayan natin sa mga namumuno ng pambansang pulis. So, PIO rin. Ha? PIO